Okay guys, welcome back again dito sa aming channel. So ipapakita ko ngayon sa inyo kung paano gumawa ng email address kung sakaling wala pa kayong email address. Okay, ang email address, ito yung mahalaga rin sa paggawa ng YouTube channel kasi hindi tayo makakapasok sa YouTube kung wala tayong email address. Ayan, so papakita ko ngayon sa inyo ang paggawa ng email address. Ayan. Ayan. So naglo-loading lang siya. Ayan, first kailangan po natin ng ating first name. Ayan, so itatype lang natin yung ating first name. Ayan, then ang ating last name. Then i-click lang natin yung button ng next. Ayan, after that magdadirect yan dito sa next, which is yung birthday natin ay kailangan din nating ilagay. Ayan, then yung gender. Then, click lang natin yung next button. Then, magkikreate tayo ngayon ng ating email address. Ayan, nasa inyo yung kung ano yung gusto nyong gamitin. Ayan, so next. Then, magkikreate din tayo ng ating password. Make sure yung password natin is matibay at hindi madaling malaman ng kahit na sino dahil napakahalaga nitong email address natin. Okay. Ayan. So, after natin yan, ine-next lang din natin. Kiklik lang natin yung button ng next. Ayan. Magdadirect tayo ngayon dito sa, ayan. Yes, I'm in. Click. Then, yun lang. Ganun lang kadali yung paggawa ng email address. So, kapag may email address na tayo, ayan. Ready na itong gamitin. Ayan. Magdadirect yan dito sa ating email. Ayan. Makikita nyo yan kapag linik nyo yung account. Ayan. Nandun na siya. Nakasave. Ayan. So, click lang natin din. Basahin lang natin yung pinakaunang email sa atin. Ayan na siya, guys. Ayan. So, meron na tayong email address. Then, ready na tayong gumawa nating YouTube channel. Okay. Punta lang tayo ngayon sa ating YouTube application, which is i-click lang natin yung button o yung profile dun sa taas. Then hanapin lang natin yung email address na ginawa natin. Ayan. So ayan na guys, naglo-loading siya. And after that, i-click lang natin yung profile, then your channel. Ayan. So sa pag-create ng channel guys, pwede yung pangalan nyo mismo yung ilagay ninyo. And tip ko lang guys, kung gagawin ng channel, yung madaling matandaan ng tao, pwede rin yung initial ng name nyo. Ayan, para hindi sila mahirapan na hanapin yung YouTube channel nyo. At madali itong matandaan. Ayan, sa inyo yan yung tip ko lang sa inyo guys, okay? Pero nasa inyo pa rin kung ano yung channel, yung name gusto nyong gamitin. Okay, after that, ayan, so napakadali, ayan, nakakreate na tayo ng YouTube channel. Ayan, nandyan makikita nyo yung channel ninyo. And then, pwede kayong mag-add ng description about sa inyong channel. Ayan, so nasa inyo kung anong pwede nyong gamitin ng mga content or pwede nyong i-upload, pwedeng beauty, vlogs, pwede rin travel vlog. Ayan, pwede rin namang tutorial, like makeup tutorial, mga ganon. Ayan, yan yung mga in ngayon. Then, pwede rin tayong gumawa ng vlog na about sa mga pagkain. Ayan, so kung magaling kayo sa paggawa ng mga pagkain, pwedeng-pwede yan guys. Then, about sa mga fashion, yan, sa mga pananamit, yung mga tips ninyo, ilabas ninyo dyan guys. And, pwede rin naman na pumili kayo ng content na pampasaya, pampagood vibes. Okay, basta yung sarili nyo lang na gawa na video. Yan, para mas malaki yung chance na ma-approve tayo ni YouTube sa kanyang partner program. Okay, so kung may channel na tayo guys, ay ready na tayong mag-upload ng video. So ipapakita ko sa inyo yung example kung paano mag-upload ng video. Ayan, so i-click nyo lang yung parang video doon sa taas. Ayan, so ayan, magdadirect kayo dito. Kung meron na kayong mga nakahandang video, ayan.
pwede nyo na siya ngayong i-offload. Ayan, eto itatry natin tong video ko ng Lomi. Ayan, so dyan makikita nyo yung mga details. Ayan, yung sounds. Pwede nyo i-add na dagdagan ng music or ng background yung inyong video kung sakaling wala pa. Ayan, sa paggamit ng mga sound, ingat lang po tayo kasi may mga cafe rate po tayong tinatawag. So ipapaliwanag ko yan sa inyo sa aking mga darating na video. Ayan, so pwede nyo i-edit yung kanyang, ayan, yung kulay. Then create nyo yung title. Okay, sa paggawa ng title guys, make sure nyo lang na nakakaakit or nakakaengganyo ng mga viewers yung ating title. Yan, pwede nyo lagyan ng description. Sa description guys, dyan nyo pwedeng ilagay yung mga description ng video ninyo. Ayan. And experience namin ang pagkain ng Lomi Batangas. Ayan. So, pwede nyo pandagdag yan. Dyan nyo rin pwede ilagay mga links. Ayan. Kung may mga pinopromote kayo. Ayan. So, kahit na ano pwede pang description nyo sa video nyo, pwede basta nakakaakit sa mga viewers natin, guys. Ayan. So, after that, kung wala na kayong ilalagay, ayan, pwede nyo na siyang, pwede nyo rin lagyan pala guys ng mga hashtag. Ayan, so makikita nyo yan dun sa taas nung title na magiging video ninyo. Ayan, pwede nyo lagyan ng hashtag Lomi Batangas, hashtag vlog number 1, then hashtag, ayan, pwede nyo rin lagyan siya ng hashtag Lomiko House. Ayan, kasi sa Lomiko House yan namin kinain. Ayan. Para kapag sakaling isi-search nyo is pwede siyang mahanap agad. Okay? So, ayan. Nagpe-prepare na yung video natin. So, wait lang natin siya guys na ma-upload. Ma-fully upload. Ayan. Kailangan din na meron tayong strong connection guys sa pag-upload natin ng video para walang maging aberya. Ayan. Okay, after ma 100% guys yung upload natin, ayan, nakikita nyo naman guys is magpa-process yung video natin. Ayan, which is, ayan, pwede nyo na siyang mapanood after. Ayan, after ng processing na yan. Ayan, so inaantay lang natin. Okay. Ayan. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina guys, mag-iingat kayo sa paggamit ng mga background music ha, kasi pwede itong maka-apekto sa inyong account, which is yung tinatawag natin na copyright. Ayan. Kung maaari ay gumamit lang kayo ng mga background song na available sa ginagamit nyo na video editing. Ayan. So ayan guys, tapos na yung video. Ayan. Papakita natin sa inyo ngayon in-upload nating video. Ayan. So nandiyan yung title. Ayan, kung kailan nyo siya in-upload. Ayan. Pwede nyo i-check. Pwede nyo rin siya guys lagyan ng thumbnail. So sa paggawa ng thumbnail, ipapakita ko yan sa inyo sa next tutorial natin, mga darating nating tutorial. Ayan. So ayan na yung video na trinay natin na i-upload. Ayan. Ayan. So kitang kita naman, gumagalaw siya. Ayan. Legit na legit yung pagkaka-upload. Ayan. So
So guys, hanggang dito na lang yung video natin. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. And kung may mga katanungan kayo, pwede kayo mag-comment down below sa ating comment section. At pwede nyo rin akong i-direct message sa aking mga social media accounts, which is nakalagay yan sa description box ng aking video. So hanggang sa muli guys, ng susunod kong mga tutorial. And maraming salamat sa pag-support. God bless us all.